600 pesos ang kalahating kilo. Kung pupunta po kayo dito sa US, ang pinakamura na part ng chicken is the chicken drumstick. Kung i-compare mo siya sa canola oil, is mas mahal ng malayo itong olive oil. Hey everyone! Welcome back to another vlog. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, ay for our monthly grocery haul na naman. And for this one is yung Sam's Club. Kasi ang pinupuntahan naman na namin ngayon kapag nag-grocery kami is Sam's Club, Walmart, and Asian Store. So, the Walmart and the Asian Store haul will be on the next video kasi gusto ko na makita nyo lang muna yung mga ito para yung mga wholesale muna yung makikita nyo. So, if you want to know the prices of these products and kung magkano yung na-spend namin, please keep on watching. Unahin nga muna natin itong gamit na to. This is very malaki kaya unahin ko na. This is the modular mobile storage system. Ayan siya guys. Ito siya, tapos tatlo siya na ganito, tapos may handle na dito. And meron din siyang gulong. And dito pala sa top niya, meron siyang ganito. So, parang lagay ng mga tornilyo at nung mga tiny na mga spare parts, ganyan. So, tatanggalin ko na to guys kasi medyo bulky siya. Ang laki. This is lagayan ng tools. This one is on sale. Actually, last na item na siya. Pangpasalubong daw ni Mac ito kay Papa. So, Father, if you want this, comment it down below. But if you don't want this, comment down below para ma-return na namin. I think bagay to kay Papa ko kasi sa dami ng sasakyan nila dun sa Canada, hay, kung minsan doon na siya sa may kalsada nag-aayos ang sasakyan niya. Pupunta kasi kaming Canada next month by April to May. So, parang 3 weeks kami doon. Punta po kaming Edmonton, Alberta, Canada. So, kung meron pong nanonood na galing Edmonton, ayan, kita-kits. And hindi kami magpa-fly ngayon kaya makakakuha kami ng mga bulky items. We will be driving from Iowa to Canada. Tatry namin siya guys. It will take us 2 days kasi mag-stop-stop pa kami. May kagalaan din kami. Abangan nyo yung mga vlogs about that. Ang sabi ko kasi kay Mac na we'll try to shift into healthier food kasi kung napansin nyo nung mga previous na mga vlogs namin, lagi kaming bumibili ng mga processed food. Bumibili naman kami ng gulay, pero ang problema kasi pag madami kaming gulay, nasisira siya. Bumili lang kami ng konting gulay from Sam's Club tsaka sa Asian Store. Pero sa mga susunod na araw, pag naubos na kami, mag-Walmart na lang kami dito sa malapit sa amin. Ang kinuha namin na gulay doon is this green bell pepper. I got the green bell pepper kasi mas gusto ko tong green bell pepper kaysa dun sa mga yellow, red. Parang mas gusto ko. And mas mura tong green bell pepper kaysa dun sa mga colored pepper. And then, next here is seasoned na barbecue salmon. So, ready for baking na siya. Ready na rin for grill. And for pan searing. So, whatever you want. Siguro yan ko lang to air fry. Ganun, madali lang siya. So, perfect to kapag dinner, tapos asparagus o kaya broccoli, tapos tig-isang slice lang kami, tapos rice. Ganun, okay na yun sa amin na dinner namin. So, we are trying na hindi kami masyadong makarne ngayon, guys. Actually, mas mahal dito ang gulay kaysa sa karne. Pero, kung gusto natin mas maging healthy, kunyari, ayan. That's why we're trying to get healthier options. So, tatry namin tong masarap ito. And then, bumili kami guys ng ahi tunas. Naka-steak cut siya. Kung makikita nyo, ganyan yung cut niya. Namimiss ko yung mga fresh na tuna natin sa Pilipinas. Yung mga yellowfin ang tawag namin dun sa, sa Ilocos. Ito, naka-steak cut na siya. And this one is $16.80. Guys, alam niyo ba kung magkano per pound nito? This is 10.98 per pound. So, parang 600 pesos ang kalahating kilo. Pero, ito na yung binili namin kasi gusto ko na mag-sashimi. Tapos, gagawa daw si Mac ng sashimi ngayon. And then, ito guys, bumili kami ng ground beef. So, ito lang yung meron kami na beef. Ayan. Kasi nga, ang balak ko ngayon, more on gulay. Tapos, sasahugan na lang siya ng ground beef instead of meat na may kunting sahog na gulay. So, I prefer the ground beef kasi, yun nga, medyo nag-change tayo ng
diet. Ang mahirap sa amin guys, di ba ako, sobrang nag-gain ako ng weight. Even though I want to lose weight, yung kasama ko naman si Ma, gustong mag-gain weight. So, hindi ko alam paano yung gagawin namin. Pero, ang ano ko lang is healthier, yung hindi masyadong fatty, yung mga kinakain namin ngayon. Eto, meron kaming chicken. This is chicken drumsticks. Ito siya, guys, isang ganyan na siya. This is 4.48 pounds or parang 2 kilo siya. Ang 1 pound or half kilo is 1.18. So, parang 60 pesos ang kalahating kilo. Kung pupunta po kayo dito sa US, ang pinakamura na part ng chicken is the chicken drumstick. Susunod is the thigh, and then yung wings, tapos yung breast. Parang nasabi ko na naman to sa previous na haul ko. Pero yun, ito yung pinakamura. Actually, hindi masyadong gusto ni Mac ito. Pero sabi ko sa kanya, hi sis, kung gusto mo talagang makuha yung mga financial goals mo, doon tayo sa mas mura. Kasi ang mahal ng ibang pagkain namin. May mga financial goals tayo, kaya doon tayo sa mas murang option. Same lang din naman. Ito dalawa po tayo sa mas mahal na option. So, we got here the Members Mark. So, parang ito na yung generic ng Sam's Club. Na olive oil. Pero ito yung mild flavor lang siya. Meron kasing mga olive oil na talagang lasang olive oil. Tapos, parang may ibang amoy talaga siya kapag yung mga ibang olive oil. So, yung kinuha ko is yung mild na flavor lang siya. And this one is already 3 liters if I'm not mistaken. Kung i-compare mo siya sa canola oil, is mas mahal ng malayo itong olive oil. Kaya nga lang, mahilig kasi kami sa mga ginisa, yung mga easy to cook lang, and mas lower kasi to sa trans fat. Trans fat nito is 0 gram ang trans fat nito. The trans fat is, kung hindi ako nagkakamali, yun yung mga nagkukos ng cholesterol spike, yun. So, eto, tayo ng olive oil. Pero yung kapag mag-deep fry pa din kami, yung canola oil pa rin yung ginagamit namin. Pero paminsan-minsan na lang din kasi kaming nagde-deep fry ngayon. Pag chicken, pag may wings kami, usually naka-air fryer na kami. Tapos may butter pa naman kami dyan para sa ibang oil needs namin if ever ayaw namin mag-olive oil. Next here is this one. This is the dairy-free, gluten-free na oat creamer. Ayan siya. Try ko lang guys kasi hindi ko na mawari talaga yung tiyan ko. Actually, iniisip ko, diba, ang dami kong pimples nitong mga nakaraang araw. Wag sana ma-jinx. Mas okay yung skin ko. I think it's because we're starting to change our diet. So, parang mas naging okay siya. Parang napansin ko pag kumakain ako ng may cheese. Pero yung mga may masyadong mataas ang gluten or masyadong mataas ang, yung parang sa gatas or whatsoever, yun, nagbe-breakout talaga ako. So, tsaka yung tiyan ko, iba talaga. Iba talaga yung tiyan ko. So, nung nakita ko tong oat creamer, sabi ko kay Ma, kunin namin kasi gusto din naman niya ng oat milk. Actually, yung gatas niya, oat milk, naubos lang ngayon kaya back to regular milk siya. Ako, naubos ko na rin yung almond milk ko. Hindi pa kami nakakapuntang Costco. Tapos hindi kami nag-check ng ibang gatas sa Sam's Club kasi nga, wala pa naman kaming balak bumili. So, ito lang yung binili namin, oat creamer para sa coffee namin. Ayan. Another thing that I got is this one. This is a seasoning na everything bagel. Masarap daw to na ilagay sa mga toast with avocado, yung mga ganun. So, minsan kasi guys, pag off namin ni Mac, baliktad eh. Pag off namin, tas na maaga akong nagising, kumakain lang ako ng toast, ganyan. So, gusto ko ng ganito, yung ilagay lang. Tapos bumili kasi kami ng avocado from Asian store. Try ko lang kung masarap siya. Speaking of bagel, I got here a bagel na everything bagel din siya, na 6 count na siya. Ang bagel is low sa gluten siya, so ito yung kinuha ko. Actually, gusto ko talagang bagel. Medyo mas mahal nga lang siya talaga. This is $3.88. Ayan. So, okay lang. Yung isang bagel naman na sa akin is parang 1 meal ko na yan usually. Pag breakfast na hindi naman heavy yung gusto kong breakfast. Then we got here banana. Yung last na haul ko, kung nakita nyo, green yung banana namin. Tapos hindi talaga siya masarap. Hanggang sa wala nang pumansin dun sa banana na yun. Hanggang sa na overripe na siya inside. So, ang nangyari, naging banana bread na siya.
Pero na-sharean naman ng madaming, na-share ko naman sa dalawang kapitbahay yung mga nagawa kong banana bread. Tapos may nakain din kaming banana bread. So, nakagawa ko ng 3 loaves of banana bread. So, ito, ngayon, kumuha na ako ng, ang tawag nito, yung mas hinog na siya. Pinili ko talaga yung mas hinog ngayon. Kasi bumili si Mac sa Food Pride, yung isang grocery na malapit dito. Mas mahal siya, guys. Kaya sabi ko, next time gusto mo lang din naman pala ng banana, bibili na lang tayo sa Sam's Club. Mas mura doon. Kasi ito, wala pa tong $2. Ayan. Next here is this one. This is cream of chicken soup na Campbell. Meron itong 8 na cans. Ayan, na tig 10.5 ounce. Pag nagluluto ako ng mga easy meal, masarap siya. Tapos kung minsan, kung gusto ko lang ng soup, gusto lang namin ng soup pag dry yung ulam namin, ito yung ginagawa na namin na soup. Actually, naglalagay ako nito sa locker namin para kapag nagugutom kami sa ospital, lagay mo lang to sa bowl, tapos lagyan mo ng konting tubig, microwave, ang sarap na. So, nakaka-ano siya, nakaka-soothe siya ng tiyan, lalo na sa amin na nagna-night shift. Gusto talaga ng warm. So, yan. Kung gutom na ako pag night shift. And then, I got here, yung lagi naming binibili. Pang-5 ko na to nabili. This is the glass food storage set. Ayan siya, guys. Ayan. Wait lang. Kuha na nga tayo ng sample. So, ganito siya, guys. Madami siyang karga, actually. Parang 12 na baonan, iba-ibang sizes. Ito na yung pinakamalaki, tapos meron pa siyang mga meron sa loob, ganyan. Maganda siya na pangregalo actually. Kaya binilhan ko sila, sila Sis Maris nung tagapag-move lang nila dito. Parang basic lang siya. So sabi ko kay Ma, gusto ko nang bumili ng ganito kasi nag-shift din ako ngayon from yung mga plastic na take-away boxes. So, ang iniisip ko ngayon, everything na leftover namin na kailangan na ipainit, i-microwave, is ilalagay sa glass container. Kasi to safe siya sa microwave, sa dishwasher, sa freezer, hindi siya masisira. So, mas okay yon kaysa nagpapainit kami ng pagkain na nandun siya sa plastic container. So, yun, malapit ko nang itapon yung mga plastic container namin or siguro kapag may nag-dinner kami dito kasama yung mga friends, ayun na yung mga pang take out nyo, pang giveaway na para sa pagkain na babaunin palabas ng bahay. And then here guys, kung makikita nyo ay isang case na naman po ng tubig na 40 bottles siya na tig 500 ml. Explain ko na naman kung ba't kami laging bumibili ng ganito. Mas nakakamura kasi kami guys sa ganito. Yung isang case kasi na ganito, yung 40 bottles is equivalent to 1 big bottle of water. Yung binibili natin sa Pilipinas natin to 25 pesos or 30 pesos na nilalagay sa water dispenser. Dito kasi guys, umaabot siya ng $7 yung isang bote namin. Kapag binibili namin sa refilling station, parang $4 or $5 lang ata siya. So, mas mura siya. Yun nga lang, the plastic waste. So, meron namang recycling program ang town. So, pinipick up yung recycles namin every week. So, napupunta sa kanila yung mga bote namin. So, yun, bumili lang kami ng 3 ganito, guys. Kasi, meron pa naman kaming 2. So, sabi ko kay Mac, parang kasya pa naman siya hanggang before kami umalis siguro papuntang Canada. Kung hindi man magkasya, bibili na lang kami ng konti lang. Kasi ayoko na madaming stock na nandito sa bahay. Naaalis kami sa Canada. Well, hindi naman to masisira, pero dami na kasi naming karga kanina. Kaya yun, ito lang yung binili namin. So yun lang guys. I hope nag-enjoy ulit kayo na panoorin to. And I hope may mga nakuha na naman kayong tips. Konti lang yung nabili namin ngayon kasi for the first time, yung bossing po natin. Okay na yan, okay yan, tara na. Dati kasi never siyang naggaganon. May financial goals talaga. Iba pala pag may financial goals. Sabi niya ako, tama na yan, uwi na tayo, tara na, tara na. Thank you so much everyone for watching. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And hit the notification bell button para lagi kayong ma-update sa mga bagong videos natin. And magkita-kita po ulit tayo sa susunod na vlog. Bye! City of love and of heartbroken fools. The streets are